Ang laway daw at ang sipon ay simbolo ng mga taong nagsisinungaling. My God! That's a big lie, especially if you're a former official of the government. Hindi kasi pwedeng nililito natin. Just to emphasize, yung laway ay simbolo ng dehydration, no? Or kung nagsasalita ka, no? At wala kang iniinom na tubig, it's realities. Pero sabihin na lang natin na nung nakaraang administrasyon, tila naging normal yung character assassination, yung fake news, and at the same time, yung pagbabanta. Good morning po. Kahapon po meron pong pahayag si VP Sara Duterte, no? Pumunta po siya sa Hinatuan, Surigao del Sur at meron po siyang mensahe. Sinabi po niya, pinaabot ko sa ating mga opisyal ng pamahalaan na itigil na muna natin yung pamumulitika at pananawagan nila ng transparency and accountability, pero ang totoong pakay nila ay ang kanilang mga sariling political interest. Your comment po. Unang-una, I haven't heard the statement personally, pero kung talagang nasabi yan ng ating Vice President, hindi ko naiintindihan kung saan nanggagaling yung kanyang sinasabing sariling political interest. Linawin lang po natin. Noong nakaraang 3 araw na nagkaroon ng impeachment trial, naipresenta ng ating prosecution na ilatag yung aligasyon dun sa articles of impeachment, kung saan andun yung threat sa Pangulo, sa First Family, and of course our former Speaker. Hindi po ito pamumulitika dahil kaakibat ng responsibilidad ng isang nahalal na opisyal, lalo't-lalo na't you are holding the second highest position. Kaakibat ng mataas na posisyon ay ang responsibilidad at ang accountability. Hindi naman tinitigil yung serbisyo sa taong bayan, patuloy na tumutugon ang gobyerno sa mga pangangailangan, patuloy na gumagalaw ang Kongreso, patuloy na nagtatrabaho ang Senado, ngunit we cannot have selective tasks. Hindi pwedeng piliin lang natin yung ating trabaho dahil ang ginagawang impeachment trial ay sang-ayon sa saligang batas. It is our moral obligation and our moral duty. Balikan lang natin yung last week. And sa pananaw ko, next week we'll have more fireworks. Magiging exciting din yung next week. Pero kung ibalik natin dun sa nakaraang unang 3 araw ng pagdidinig ng impeachment court, which is the Senate in this case, andun kasi yung usapin na kaya ginawa niya yun at kaya siya nag-react ng ganon dahil na-trigger nung parang naging emotional yung kanyang chief of staff or si Attorney Zulaika Lopez. Pero ibalik natin. Sa ngayon ba, karapatan na ba na pagbantaan mo ang buhay ng isang tao dahil lamang ikaw ay galit? Pagbantaan mo ang buhay ng isang tao or magbigay ka ng banta dahil you are in the peak of your emotion. At ibalik rin natin, medyo nakakalungkot na habang patuloy na dinidinig ng impeachment court yung alegasyon ng prosecution, yun namang depensa ng defense panel, naglalaganap ang mga fake news, fake information, twisted facts sa social media. And I'm sorry to say this, yan po ay isa sa legacy na nakuha natin noong nakaraang administrasyon. Kaya dapat rin niyang ayusin. Ibalik natin doon sa, I remember meron kasi yung piloto, no? Na naglabas siya ng baril dahil nagalit siya doon sa traffic. Sa pananaw niyo ba makatarungan yon? Kasi mali yun eh, no? Pero kung kunyari meron ding isang security guard nagpakita ng baril kasi nagalit siya, mali rin yun eh. And they have to be held responsible and accountable dun sa ginawa nila. Hindi porket nagalit sa traffic, gagawin yon. Hindi porket nagalit ka na may dumaang tao, rason na yon para magbanta. But if we look at the situation, ito nga ang pinag-uusapan, kaya hindi natin dapat ilihis eh. Kasi ang pinag-uusapan dito is kaakibat ng poder ng isang tao ay accountability. So, calling to stop all of this might be pointing to the fact na hindi maidepensa yung
mga alegasyon doon. So, ba't hindi natin ibalik? Pag-usapan natin yung mga alegasyon, it's the best venue where the Vice President can refute the allegations and clean her name. Hindi natin pwedeng ituro ito sa iba dahil ito ay parte at kaakibat ng tungkulan kung saan tayo ibinoto. Balikan ko lang yung nasabi ni na may nagbanta kay Congressman Terry Ridon. Pero dito naman, yung pagbanta na pinag-uusapan sa impeachment court ay pagbanta ng pagpatay. No? Kasi marami pwede kang magbanta ng sulat. There are a lot of threats. Pero yung pagbanta ng pagpatay ay hindi ordinaryo yon. Hindi rin ordinaryo yung pagbabanta kay Congressman Ridon dahil hindi kasang-ayon sa kanyang sinasabi. Ang dapat na ginawa ng konsehal na ito ay sagutin at linawin kung ano yung punto niya. Threatening somebody, especially if you are in an elected position or maski hindi elected position, kapag ikaw nasa posisyon ng superiority, kunyari ikaw ay isang may-ari ng malaking negosyo, nagalit ka sa iyong empleyado, kung galit ka dahil may nagawang empleyado, maintindihan natin yon. Pero hindi makatarungan na barilin mo o patayin mo ang iyong empleyado dahil nagalit ka. Kaya nga may mga ganyang sitwasyon. Merong nagalit sa traffic, babarilin mo dahil nagalit ka. Again, hindi yon justifiable. Yung tanong, ito ba ay parang nagiging parte ng culture? Admittedly, as a mother, nakikita ko itong lumalaganap sa ating komunidad ngayon. At bakit? Dahil naipakita noong mga nakaraang taon na normal lang na pagbantaan mo ang isang tao, which is wrong. Kaya nga ipinapakita natin ito na hindi ito nararapat at hindi ito dapat gayahin ng ating future generations. Imagine a chaotic world, a chaotic country, kung saan kapag kunyari magalit yung estudyante at nainis siya sa teacher, pagbabantaan niya, napapatayin. Mali yun eh. And that is why meron tayong mga batas. And that is why kaakibat ng posisyon ay pananagutan. Hindi pwedeng gawing normal yan at yung konsehal na gumawa noon ay dapat niya ring i-explain. Because as an elected official, merong certain idealism na ipinapakita yung ating mga supporters. And we have to set a good example. Dahil kaakibat ng ating posisyon ay pananagutan. Again, maski galit ka or meron kang inaayawan, hindi ito rason para magbanta ka sa iba. Lalo na kapag ito ay banta ng pagpapatay. Sa totoo lang, nagugulat rin ako kasi wala naman ito nung unang panahon. But now, social media, our phones, kapag may ginawa ka at parang hindi sang-ayon dun sa isang tao, may mga trolls ka agad na magbabanta sa'yo, magbabanta sa kasamahan mo sa pamilya. And this is again wrong. Na-weaponize yung kultura na parang sinasabing okay lang magbanta. Mali nga yun. Kaya ngayon pinag-uusapan yan, kaya impeachable offense siya, kaya may pananagutan dahil hindi rason na ang emosyon ay maging validation ng iyong galit at pagbanta ng pagpatay. Right, go ahead. Hello po, good morning, Kongs. My first question po yung para po kay Congressman Garin, Dr. Garin. Nung Monday po, nag-viral after ng statement, opening statement ni Congressman Jervy Luistro, yung mga meme na may laway, and the next day yung may mga tumulong sipon. As a doctor, ma'am, can you explain to us yung mga medical explanation regarding that? Thank you po. Unang-una, again, ikinagugulat ko, bakit ba tayo pumupunta sa ganung kababa ng discourse? Walang tao ang walang laway. Saliva is part of a normal person. At kapag medyo nadidehydrate ka, or ikaw ay umiinom ng maintenance medications, kaakibat nito ay talagang medyo nagkakaroon ng dryness at kasama dyan yung saliva. Normal ba ito? Yes.
So, why focus on that? May nakita pa nga ako, no? I believe kaibigan ko rin ito at parang tila spokesperson nga nung defense panel. I'm not sure kung ano yung if the spokesperson siya. Pero nagulat ako nung sabihin niya physiologically, medically, scientifically, ang laway daw at ang sipon ay simbolo ng mga taong nagsisinungaling. My God! That's a big lie, especially if you're a former official of the government. Hindi kasi pwedeng nililito natin. Ang sipon ay isang viral infection na nangyayari sa ating lahat. At hindi natin dapat kutsain ang isang taong sinisipon, lalo't lalo na kapag siya'y nagtatrabaho. Hindi rin natin pwedeng i-focus sa laway o kung ano man yan, kasi ang tanong doon, tama ba ang sinasabi nila? Nagsisinungaling ba yung ating mga abogado at yung ating mga prosecutors? Ginagawa ba nila ang kanilang tungkulin? Why go into a discourse? Again, we're going back to fake news. We're going back dun sa paglilihis. We're going back dun sa mga attitude, mga kaugaliang hindi maganda, pero tila na build up nung nakarang administrasyon na dapat ngayon ay i-correct natin. So, pag-usapan natin, kapag ako ay sinipon, is that something criminal? Lahat ng tao may laway because that's part of digestion. Pero pag hindi ka pinainom ng tubig, simula umaga hanggang hapon kasi bawal. Kapag ikaw ay hindi nakakain, no, at ikaw ay doon na nagtatrabaho, it's a normal process. Kasalanan ba yun? Hindi. Kailangan bang pagtawanan yun? No. It's actually bullying. The prosecutors are just doing their job. Ngayon, dapat tuldukan yan at ibalik natin sino ba ang totoong nagsisinungaling. Yung nagsisinungaling, yung pinapalabas na kasinungalingan ang naging cause ng sipon. Never in the history of the medical community has colds or sipon been a cause of lying. Kaya ibalik natin. Sa katotohanan lang po tayo, wag po nating ilihis. Andyan na yung impeachment court. Ipagpatuloy, tuldukan at sagutin ang mga dapat sagutin. Wag ilihis. Let us avoid personal attacks. Let us focus on the issue at hand. At pasensya na po doon sa aking kaibigang nagsalita niyan. It is an insult to us doctors to say that sipon and having saliva are symptoms of lying. Just to emphasize, yung laway ay simbolo ng dehydration, no? Or kung nagsasalita ka, no? At wala kang iniinom na tubig. It's mainly dehydration or kung meron kang diabetes or kung meron kang maintenance medication. It has never been a manifestation of stress. And it has never been a symbol of lying. Nasa buong libro ng medisina at siyensya ang katotohanan. So wag po nating linlangin, wag nating ilahis, tama na ang fake news. Sa pagkakaalam ko, hindi. Any follow-up question? Any other Tama question? po, siguro kaya nakuryente kasi nga nanggaling sa ahensya ng kuryente. Siguro, let us not point at specific personalities. Pero sabihin na lang natin na nung nakaraang administrasyon, tila naging normal yung character assassination, yung fake news, and at the same time, yung pagbabanta. And when this happens, nagkakaroon kasi ng kultura na yung hindi tama ay napapaniwala ang tama. And kaya nga dito sa diskusyon ng impeachment trial, ipinapakita na ang pagbabanta ay mali. Lalo't lalo na ang pagbabanta ay pagpatay sa isang pamilya, isang tao, or kung sino bang opisyal. Ibalik natin. Kung titingnan natin yung nakaraang 3 araw, the video was not refuted. Napatunayang hindi AI, napatunayang hindi manipulated, napatunayang hindi lang once, more than once ang pagbanta sa buhay ng Pangulo at sa pamilya niya at sa iba pang mga opisyal ng ating bansa.
Kung hindi natin tutuldukan ang issue na ito, ay aakalain ng mga kabataan na natural lang ang pagbanta ng pagpapatay. Kaya ibalik natin. Siguro sa pananaw ng iba, normal ito. Pero hindi eh. And no justification. Ang iba sabi, freedom of expression. Nakita natin dun sa defense panel. Ang iba sinasabi nila, hindi eh. Ginalit nyo eh. Naku, nakakatakot yun. Kasi kapag official ka, tapos galitin ka, papatay ka kaagad ng tao, that is something that we should not. That is something that we should refute, not only in the impeachment court, but even among the younger generation. Ayaw natin na baka mamaya magalit yung isang bata, isipin niya na kaagad, patayin niya yung kanyang kalaro, patayin niya yung kanyang teacher. Pag pumasok ng mall, kinitaan mo, may baril, ay hindi, patayin yung security guard. And andun na nga yung mga pangyayari. No? We can, parang ano yan eh, a repeated lie sometimes becomes a fact. And in this case, yung pag-uugali na pinagtatawanan mo yung pagmumura, yung pag-uugali na parang normal lang na pagbantaan mo ang buhay ng iba, yung pag-uugali na normal lang ang pumatay, kagaya ng mga nangyari nung extrajudicial killings, yung pagpaparatang. Kung maalala nyo sa Cebu, namatay na nga, I just forgot the name of the victim, she may live in Bis. I think si Buyan, the lady Christine, itong namatay na nga, pagod na pagod yung boyfriend, tapos nagsalita lang ang Pangulo na ikulong yan, makasalanan yan, kinulong ka agad yung bata. Without even listening to his side, hindi naman pala siya. But that ruined his career. Kaya nga, nung sinabing, eto, maraming namatay. Dahil nakakamatay ang isang bakuna. Naniwala lahat. Ayan, dumami tuloy yung outbreaks, epidemics. Again, tanggalin natin sa kultura ang pagsisinungaling, ang pagbabanta, at dapat yung mga asal na masama ay ipakita nating masama at huwag tularan ng ating kabataan. Pero ang importante, ang Kongreso ay nagtatrabaho, kaya nga hindi maganda na ginagawa ng peking balita, peking impormasyon, memes, yung mga kongresista, lalong-lalo ng ating mga prosecutors, na wala namang ibang hangarin, kundi ang magtrabaho at gawin yung mandato namin sang-ayon sa konstitusyon. It is not a sin to work, but it's a mortal sin not to deliver for your people who gave you the voice and the power to be in such a public position. All right, it's your turn, Eden. Despite po yung pagtatrabaho ng ating Pangulo at pagtugon sa iba't ibang mga issue, ay nakakuha pa rin po siya ng negative 27 trust ratings sa isang survey. Ano po yung reaction natin dito at sa tingin niyo yung posibleng factor despite po yung publicus? Yeah. Unang-una kasi, kanya-kanyang labas yan ng survey results. Pero ang pinakaunang tanong doon is, sino ba ang survey at sino nagpa-survey? At ano bang katanungan doon? So this can never be a measure of the success or the dedication that the President of the Republic of the Philippines has been doing. Mahirap kasing bigyan ng credit kapag hindi mo nakita yung buong katotohanan at hindi mo alam kung ano ba yung, kung sino, ano yung katanungan, at kung meron bang ibang interest. Especially at this point of time, na yung constitutional mandate na ginagampanan ng Senado ay tila binabasbasan ng iba na political daw. So marami yung mga ibabato. No? Many stones will be thrown at the President, at the Senate, in Congress, kasi ganun talaga yun eh. Kapag ikaw ay nagtatrabaho, kapag ikaw ay magandang bunga, at ikaw ay magandang puno na nagbibigay ng magagandang prutas at bunga, babatuhin ka ng babatuhin ka. Because crab mentality is a trait of a few na hindi natin dapat tularan. Right? Any other question? Now, kung wala ng questions, maybe we could hear the parting words from our distinguished guests to conclude our briefing today.
So unang-una, maraming salamat sa pag-imbita sa amin. So ano lang, pumutok yung Mount Canlaon sa mga kababayan natin na nasa Negros at Iloilo, dapat mag-mask talaga, no? Kasi minsan hindi mo nakikita yung mga partikulo na yon, pero hindi siya dapat pumasok sa baga ng isang tao. Nalalaganap na rin yung mga ulan, dapat ang leptospirosis ay katakutan pa rin. So we should remind everybody not to wade in flooded waters. At ang isa lang na pinagpapasalamatan ko na napakabilis, no, ng tugon ng DSWD at ng Pangulong Bongbong Marcos sa mga problemang nangyayari sa amin sa probinsya. Kalimitan, kaming mga taga-probinsya, may mga problema na hindi nararamdaman ng mga nasa Manila. Pero yung ibang problema naman ng nasa Metro Manila ay hindi naman ramdam ng ibang nasa probinsya, kagaya sa amin. Yung malunggay, libre lang yan. Yung kangkong, hindi mo rin yan binabayaran. Tsaka pag medyo gutom ka, maraming piyesta. No? Napakadalang, no, nung congestion. Iba naman ang problema sa Metro Manila at sa Luzon. Pero ang ikinalulungkot ko lang, nung nakaraang mga araw, isang magaling na abogado na nagkataon ay probinsyano in the person of Attorney Ligutan ay ginagawan-gawan ng mga kwento. Hindi yan Bisaya, hindi yan Cebuano, waray-waray yan. I can relate. I was born a Bisaya. I was born in Baybay, Leyte sa isang district hospital, katabi ng bayan kung saan pinanganak din si Pangulong Rodrigo, former President Duterte. I grew up waray-waray because I studied there and that is where my lola is. I married an Ilonggo and then ngayon ako'y nasa Manila. Attorney Ligutan might have been born a Waray but grew up a Cebuano. But bakit tayo napupunta sa ganon? Does that make you less of a Filipino? Bakit natin paghati-hatian ng Pilipinas? Waray-waray ka man, Bisaya ka man, Ilonggo ka man, taga Mindanao ka man, Kapampangan ka man, Ilocano ka man, lahat tayo'y Pilipino. Why are we bringing that discourse to another perspective? Bakit natin nililihis at dinudungisan yung isang abogadong proud na probinsyano, pero ngayon makikita mo ang galing at siya ay inspirasyon ng ibang mga taga-probinsya na gusto rin maging abogado. So sa atin lang mga ibang kababayan, pwede po ba kaming humiling? Again, let us stop fake news. Let us stop character assassination. Dapat natutuwa tayo kung merong mga taong naging magaling sa kanilang propesyon, probinsyano man o city boy man. Huwag nating paghati-hatiin ang Pilipinas. And when we talk about accountability, it is not divisive. Ayan ay pananagutan. Iba yan. So waray-waray ka man, Bisaya ka man, Ilonggo ka man, taga saang lupalop ka man ng Pilipinas, Pilipino tayong lahat. At dapat nagkakaisa tayo, basta dapat lang sa tama at hindi sa masama. Maraming salamat.